ласкам здрав не запрещен. Pipindot. Yung Bluetooth hindi gumagana. Kung bakit? Yung supply yung 5 volts. Pumasok. Ay wala. Dapat meron yan dito na 5 volts. 5 volts. Gusto natin. Subalit wala. Supply galing dito. Kaya ito. Yun na, i-check natin yan. May tatlong paa. I-check natin yan. Plus ko na. Yung 7805, ibig sabihin ito yung supply na 5 volts papunta dun sa Bluetooth, patungo roon mula rito patungo rito. Yun ang nawawala. Kung bakit, ito na check ko na, okay naman yung ano niya. Ang problema kaya wala siyang supply, ang nakita ko itong resistor ay inihan ko na rin para sigurado okay din. Ito pala ang problema. Ito, kinain na ng kalawang. Ayun o. Yan. Kinain ng kalawang. Kung nasa ilalim yan ay ito. Mula sa 12 volts yan, ito 12 volts, ito yung out nya yan, 5 volts yung in nya, ito yung kinain ng kalawang, ito ang walang supply yan. Yan yung walang supply. Yung in nya ito 12 volts, ito naman yung out 5 volts. Pero nung chinek natin ito okay, at saka itong resistor okay, nakita natin ito walang continuity dahil kinain pala ng kalawang. Yan, ayun ito yan, ayun. Yun ang problema. Ay, ito lang sa darin. Kaya ibabalik ulit natin to. Tatamaan mo yung ano. Yung ano. Ayan, nakatama. Ano mo yun, ilapit mo. Sige pa, hindi makita eh. Yan, ayun, meron ng 5 volts. Okay, saka may tutok dito. Yan, ito na yung supply. Yan, meron na. Hindi nakapareho ka ganyan na wala talaga totally. Dahil doon sa kinalawang dahil excuse me po. Wala alikabok eh. Ayun o. Ayun o.
I-off mo na. May sasabihin sana ako eh. Bakit wala? Sandali, testing natin. Hindi lang mo. Ha? Yan. Next mo, next. Pastilan. Okay na. Ibig sabihin, gumagana na yung Bluetooth. Connect na siya. Ayos.